Hi everyone! Welcome muli sa aking channel na Chef Ubes, Not Your Ordinary Taste. Ngayon ay magluluto tayo ng adobong pusit. Tara, luto na tayo. Ang una nating gagawin ay mamarinate yung pusit natin sa suka. At isa-set aside muna natin siya sa gilid. Then magsisimula na tayong maggisa. Papainitan lang natin ang ating kawali at maglalagay tayo ng oil. Susunod natin ay ang bawang. Next, ang onion. Isusunod natin ang tomato. Igigisa lang nating maigi ang tomato para humiwalay ang kanyang balat. Then isusunod na natin ang bell pepper at ang green na sili. At ilalagay na natin ang patis. At susunod nating ilalagay ang pusit. Pagkalipas ng 1 minuto, pwede mo nang ilagay ang oyster sauce. At isusunod na natin ang toyo. Ito ay optional lamang. Pwede kang maglagay ng sesame oil. Naaamoy mo na ba? Siyempre, titikman natin. Para sa akin, okay na yon. Pero para sa iyong taste bud, maglalagay tayo ng asin. At isusunod na natin ang pamintang durog. O ayan, malapit na tayong matapos. Habang hinihintay natin siyang tuluyang maluto, ibablanch na natin ang ating gulay. Ikakat mo lang siya sa mas maliliit na piraso. Isa-set aside lang natin yung ating bok choy. Isi-simmer mo lang siya ng 1 hanggang 2 minuto, then papatayin mo na ang iyong apoy. O ayan, tapos na tayo. Para sa ating plating, gagamit tayo ng bowl. Maglalagay lang tayo ng bok choy sa paligid. Then, ang mga pusit. Then, yung green na sili. Then, lalagyan natin ng sauce. O ayan! Kain na! At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. At kung meron kayong gustong sabihin, please comment below. At para ma-notify kayo sa susunod naming video,
please click the bell button. Shoutout pala sa aking magic kamay kasi paborito niya ito, ang pusit. Di ba paborito mo to? At shoutout din pala kay Tita Nenet at Tito Boy. Kung napapanood mo to ngayon, happy birthday, Tito Boy! Thank you for watching! Bye-bye!